So yun na nga mga kalapate no, at yung mga tropa natin mga kalapatoy, nagsiuwi na sila mga kalapatoy. Yun, pumikap na nga natin mga kalapate no, KFC na ano mga kalapatoy, yung KFC na nakuha ng bata mga kalapate. At yung mga kalapate no, isang napakalaking blessing talaga mga kalapate. Napaka ano talaga mga kalapate no. Sobrang saya ko ngayon mga kalapate dahil nga sa si Naruto mga kalapate no. Siya rin yung nakakuha mga kalapate, yung bata nila mga kalapate oh. What's up mga kalapate na? So ngayon mga kalapate na, dito meron tayo dito mga tropa mga kalapate na, member ng KFC mga kalapate. At yun yung mga kalapate na mayroong isang ibon dito mga kalapate na yun nga, minessage sa akin ng mga tropa ko ng Team Aswang na yun nga may KFC nga na nahuli yung isang bata. At yun nga, pinano natin yung bata na pinapunta natin dito no. So kinuha natin yung ibon yun mga kalapate. At syempre pinost natin dun sa group syempre para mabalik tong ibon na ito mga kalapate. Napakagandang ibon pa naman mga kalapate no? At yun nga, mega shoutout. Ano lop ka tol? Kitlop. Ha? Kitlop. Ayun, Kitlop nga pala, Kitlop. Yun, sa kanya. Sigaw, isa. Man 13 lop. Ayun, Man 13 Lop. Ayun nga, no? Mega shoutout sa inyong dalawa, no? At yun nga, yun yung mga kalapate, yung ibon nila ngayon mga kalapate. So dito na mga kalapate, babalik natin mga kalapate, no? At dun sa bata, yung babunta rito kahapon. Ayun, mega shoutout sa'yo. Talagang yung bata na yun, no? Magaling din, no? Oh, yun na nga. Yun, no? Ito ha, makapanood mo to, ha? Bibigyan ka ng pang merienda. Yun. Ayun nga na, at maraming salamat sa'yo. At yun nga, nabalik ng ibon nila, no? Oh, thank you, ha? Thank you sa inyo, no? Yun, sa akin yun, di nga nakano sa akin. Yung sa akin, nawala sa akin. Ano pa mo yun? KFC tapos MPC kabilaan. Wala na. Wala man na nagano sa akin. Kaya sinulpak ko lang tong ACRPC. Nasira yung dating nakasulpakan. Kaya tinanggal. Ayun. Kaya medyo huli na tong ACRPC. No? Ayun yung mga kalapate, no? Tingnan mo yung ibon. Tingnan nyo yung ibon mga kalapate. Napakaganda mga kalapate, no? Ayun mga kalapate, no? So kabilaan ano yung mga kalapate. Pero mga tol. Nitoy lang yun. Ato, Netoy. Yung mga kalapate, no? Ang ganda ng ibon na ito mga kalapate, no? Iba, magkabilaang mata mga kalapate. Magkaiba mga kalapate, oh. At yun yung mga kalapate, dahil sa first, ano niya mga kalapate? First niya lumipad mga kalapate na medyo naligaw mga kalapate. So kasama talaga sa pag-ibon yan mga kalapate, yung mawalan at babalikan, syempre. Dahil sa mga bago pang mga ano pa lang sila, mga young bird pa lang sila. So nagtitraining pa lang sila mga kalapate. At yun nga, umiikot sila mga kalapate no, na walang preno mga kalapate, dumire-diretso mga kalapate. At yun yung mga kalapate na siguro nakaramdam ng gutom. Yung dumapo naman sa, buti na lang yung panshare na ano na nakakuha nito at ano naman, mabait na bata, mega shoutout sa no. At yun nga mga kalapate na ano nga pala mga kalapate, update kay Naruto mga kalapate. Si Naruto mga kalapate wala na, tumakas na, lumayas na, iniwan na kami mga kalapate. At yun nga mga kalapate na, tapos kahapon dalawang breeder din sa akin dyan nakatakas. At syempre, tulad din sinabi ko kanina, kasama sa pag-iibon yan. Kaya tanggap natin yan. Ayun na nga no. At syempre mga kalapate na, medyo maiksi lang itong vlog ito ngayon mga kalapate. At yun nga, pinapick up natin sa kanila yung ibon nila mga kalapate. At yun, nakawin na rin. Tawag ito. Mapupunta na yan sa amo niya. Yun na nga no. At siguro baka sunod lipad niya, magiging matigas na siya. Magkakaroon na siya ng pamasahe tsaka cellphone para pag mawala medyo text na lang, no. Ganun na lang. At yun nga, no. Sa lahat ng member ng KFC, mega shoutout sa inyo, no. At syempre sa pogi nating coordinator na si Boss Jazz. Yun. Mega shoutout sa inyo. At kaya Silang sakalam. Ayan. KFC lang sa kalam, syempre. At yun nga, kay Boss Noy Mola. Ayun, mega shoutout sa inyo, no. At yun, yung ibon mo, ay sorry, hindi pala, wala pala ito, no? Hindi natin topic itong ganito to. So mega shoutout sa KFC. At syempre, kita-kits tayo next loading, no? Kasi ito, nagpapalakas tayo ng ibon ngayon. At yun nga, medyo lumalakas na rin mga kalapatoy. At yung mga ibon natin mga kalapatoy, may mga presyo yan mga kalapatoy. 1,000 shitty mil bawat isa mga kalapatoy. Kaya nga mga kalapatoy, no? Next load natin mga kalapatoy, marami na tayong panlaban mga kalapatoy. At yung mga kalapatoy, hanggang dito na ito mga kalapatoy. At maraming salamat sa inyo. Ayun. Kitlop at saka si Man 13 Lop. Ayun. Mega shoutout sa inyo, no? At syempre, kita-kits tayo, no? Namiss ko yung KFC. Namiss ko kasi lang wala tayong pangkarga. Ayan.
Kaya Kala- makakasubok din kami ng main, station na asa, wala. Oh. Tulong eh. Sayang na gumulong kayo. Sayang mga tol, mga kalapatay, no? Apari mga kalapatay, no? Medyo talagang, pero mga kalapatay, no? Isang karangalan mga kalapatay. Apari mga kalapatay, pag ibon mo yung mga kalapatay, taas mo na yung bandera mo mga kalapatay kasi sinabi ko na mga kalapatay sa, sa Team Aswang no na pag ako makapag-apari ako mga kalapatay ng ibon mga kalapatay, no? Ipapa-billboard ko dun sa may, mga kalapatay, dun sa may Marky Mall. Karangalan yun sa pag-iibon natin, di ba? Biro mo, pare, di ba? Ang layo nun. At yun nga mga kalapatay, hanggang dito lang ito mga kalapatay. Siyempre, kita-kits sa next load mga kalapatay, sa next race ng KFC. At yun nga no, yun. At yun nga no, sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please subscribe. Tapos pahit naman yung notification bell para maging updated kayo sa sunod naming mga video. Bye-bye! Mga kalapatay na gumaganda yung hawbil mga kalapatay. Talagang marami ng mga kalapatay, mga chikakas mga kalapatay, sa likod mga kalapatay. Oh. At yun yung mga kalapatay, no? At yun, yung tropa natin mga kalapatay, no? Uwi na sila mga kalapatay. Yun, nakakuha na nila yung ibon nila. At yun nga. Oh. So yun na nga mga kalapatay, no? At yung mga tropa natin mga kalapatay, nagsiuwi na sila mga kalapatay. Yun, pumikap na nga natin mga kalapatay, no? KFC na mga kalapatay, yung KFC na nakuha ng bata mga kalapatay. At yung nga mga kalapatay, no? Isang napakalaking blessing talaga mga kalapatay. Talaga mga kalapatay, no? Sobrang saya ko ngayon mga kalapatay dahil nga si Naruto mga kalapatay, no? Siya rin yung nakakuha mga kalapatay. Yung bata nila mga kalapatay, oh. Ito yung bata nila mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, no? At willing siya na ibalik sa atin mga kalapatay, si Naruto mga kalapatay. Ayun yung si Naruto mga kalapatay, oh. Poging-pogi mga kalapatay, no? Ito yung nasa intro ng channel natin mga kalapatay. Artista natin to mga kalapatay. At yung mga kalapatay, sobrang saya talaga natin mga kalapatay dahil nabalik ka si Naruto mga kalapatay. At yun, sa bata na to na mega shoutout sa'yo. At yun, sobrang bait ng bata na to. At ibinalik niya si Naruto sa atin. At talagang no, ang lakas talagang siya nakakahuli ng mga ibon, no. Mga ibon natin, no. At sana, ayun, tularan siya ng ng ibang pansyero, no. Yung maging sana all lahat ng pansyero katulad niya na ibabalik yung ibon kapag nahuli, kapag nakuha. Sana i-post yun naman kasi kawawa din naman yung mga nag-aalaga ng ibon na siningsingan nila mula bata pa. Sabihin natin sabihin natin na bobo siguro mga ibon, pero dahil yun sa bata pa sila at first fly nila at yun nga overfly ang nangyari mga kalapatoy. At yun nga mga kalapatoy, no? Syempre, tatapusin natin itong video na to at maraming salamat sa inyo sa bata. Maraming salamat sa inyo at syempre hanggang dito na lang to. Bye bye.